Magandang hapon sa inyo lahat mga kapuso. Welcome to your favorite in-between sports and entertainment show. This is Game On. My name is Martin Antonio. Fresh off our first game today kung saan po meron na naman tayong nakitang upset sa NCAA Season 98. It was the Araliano Chiefs beating out the two-time defending champions, Letran Knights. Pero syempre, hindi lang po ako ang nandito. This is a Sunday special for you guys here on the show. Kasama natin yan, Mr. Pure Business and Pleasure, Anton Rojas, and Coach Hammer, Martin Antonio. Gentlemen, thoughts muna tayo sa ating nangyaring first game kanina bago natin ipakilala ang ating special guest dito. Anton. Two words. Even Stevens. Give me hashtag. My goodness. 3-1. 3-1, Arellano. Coach Chola Martin Magic. At tandaan po natin ha, sila yung pinaka-busy na kupunan sa pagsisimula ng Season 98. Pero parang hindi napapagod ha. Samantalang itong katabi natin, Kurt Reyson. Pangalawang laro pa lamang pero medyo nangangapa pa rin ng defending champions. Buti na lang nakangiti pa rin si Kurt. Kurt! Steady si Kurt. But again, endgame, doon lang nagkakatalo. Yun ang kagandahan ng NCAA Season 98. Yung mga teams natin, wala talagang sobrang liyamado. At nakikita natin, lahat ng teams nag-improve talaga, pati yung mga bagong aantabayanan ng mga players. Oh, sige, pakilala na natin yung guest natin. And happy one na rin ni Anton. Siyempre, breakout performance in their very first game of the season. Nandito po, from Colegio de San Juan de Letran, Kurt Reyson. Kurt, welcome to the show. Hi po. Hello po. Relax na relax eh. 31 points. Siya ang unang player ha mula Season 95 na naka more than 30 points. Kasi Season 97, walang naka 30 eh. So, si Robin ang pinakamataas. 27 points. Oh, Kurt, kamusta? Okay lang naman po. Hindi kasi kaya ganyan si Kurt kasi siyempre inaabsorb pa niya yung kanilang unang pagkatalo ngayong season. Umalog lang yung bitaw. Pero Kurt, ikaw ba, dahil nakadalawa ka ng potential, yung una, game-tying basket na dinala mo sa overtime, ngayon, potential game-tying, sayang lang. Pero maganda yung attempt mo, maganda yung look mo. Ikaw ba, nasasanay ka na ikaw talaga yung pinagkakatiwalaan ng Letran pagdating sa clutch moments? Oo, kasi hinanap agad ako ni Coach Bonnie sa mga ganong sitwasyon kasi nangyari na sa first game ko eh. Kumbaga yung kumpiyansa ko, nandun na rin eh. Kaya wala akong magawa, titira ko talaga yun. Kurt, iba yung motivation mo. Kasi syempre, aside from being the go-to player in the clutch, iba yung motivation mo ngayong season. Kwento mo naman sa amin. Kasi yun din yung nakita ko sa mga articles after the game. Nung in-interview ka, after your 31-point outburst, yun yung sinabi mo na meron talaga akong ibang pinag-aalayan nung season. Lahat ng performances ko ngayong season 98. Kumbaga, yung first game talaga, minomotivate talaga namin yung laro namin para ka Father Rafi. Kasi since 2016, nandun na yun si Father. Since squares pa po ako, siya po yung nagbamasa sa amin lagi dati doon. Kumbaga, memorable yun na laro na yun kasi ililibing nga kinabukasan si Father Rafi noon eh. Kaya yung laro na yun, inaalay namin talaga sa kanya. Kumbaga, yung sa isip namin, sana mabigyan namin yung panalo na to. Bigyan namin ng magandang panalo si Father Rafi. Pumunta pa kami after the game, pumunta kami doon sa laman niya. Sumigaw pa kami siyempre Arriba, siyempre Letran talaga. Nakikita ko rin yung emosyon ngayon, nagbe-build up kay Kurt, Coach Hammer. Definitely. And Kurt, wala ng Renz Abando, yun na yung nagiging kwento. Ibang Letran Knights na to. Nakita namin yung pag-step up. Pao Villanueva, meron pang injury. Kwento mo sa amin, paano kayo nagpe-prepare? Kasi medyo kulang-kulang yung pyesa nyo ngayon. Nabanggit din ni Anton kanina, nagkakapaan pa. So, ano pa yung mga nakikita nyong room for growth and improvement para sa inyong kupunan? Kumbaga, yung mga bago namin ngayon, kailangan namin turuan pa eh. Kumbaga kami yung mga veterano, i-guide namin sila para pagpasok na sa loob ng court, alam nila yung gagawin. Kumbaga yung sistema na pinapagawa ng coaches, makuha agad nila. Kasi minsan kasi nawawala sa mga play kasi late na nakasama. Kaya double effort talaga sila sa ensayo ginagawa ng mga coach sa amin. So kahapon, kasama ko si Ray ng Batak. Nag-cover kami. Tapos tinanong ko si Ray, paano ba nagsimula itong si Kurt Reyson? Kasi nung una ako nag-cover ng Letran, nagulat ako kasi 'di ba, yung tanong nga, sinong papalit kay Renz Abando? Tapos si Kurt, ang laro talaga niya, point guard. Pero sa simula ng season, starting shooting guard. Yun na yung naging role mo. Ang dami mong tinitira mula sa labas. Nung high school ka ba, ano ba talaga yung laro mo? Point guard, shooting guard? Kanino mo minomold yung laro mo? nung squares pa rin po ako, combo guard na rin ginagawa sa akin. Okay, okay. So, mas natural to sa'yo? Mas komportable ka sa opo. Kasi, position mo ngayon? Opo, kasi kailangan na dumepensa, makulit, tsaka kailangan ring umiscore ng ganun. Ah. Sino yung ginagaya mo? Sino yung mga idol mo na player sa NC o kaya sa local? Si mga ganun po, si Kuya RJ Hazul po, mga ganun, makulit po. RJ Hazul. Okay, okay. Oh. Exactly. Kaya pala, pinag-uusapan natin yung game. Yung transition, RJ Hazul from the Squires, spent 2 years pa in the Team B before he began to being the top dog ng Letran Knights during their contending years with Ray Guevara. Ito nga, si RJ, yung squads. Mabigat na responsibilidad yan. Oo. RJ Hazul. And I heard you guys talking about that. Sabi ko, oo nga, no? Yung parang depensa, makulit, solid, di ba? Siya yung kumukuha nung... Yun yung pinakamabigat dun sa RJ Hazul. And the way that Kurt is playing right now, siya na yung nagsistep up bilang endgame and crunch time player para sa Letran Knights. Okay. Kurt, syempre, before we let you go, pagkakataon mo na batiin yung mga kapusong nanonood sa atin ngayon. Syempre, the entire NCAA community at mensahe mo na rin, syempre, sa Letran community. Syempre, iba yung motivation ng team ngayong season. Sige. Unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa mga suporta sa amin, lalo na yung mga Letran community po, yung mga fathers po sa Letran, tsaka lahat po ng mga estudyante po na sumusuporta sa amin. Huwag po kayong magsawang sumuporta, di man tayo pinagpala ngayon, babawi po kami para po sa inyo. Tsaka yung family ko po na sumusuporta na sa Davao Occidental, mga tropa ko, Sabang Boys, Malitanyo, at tsaka family ng girlfriend ko na laging nanonood, sumusuporta sa akin. Tsaka yung mga boss ko sa Davao, Boss J, Boss Glenn, Boss JP, tsaka yung mayor namin po, Mayor Bradley Bautista. Okay, bago natin i-let go, kasi minsan ayaw pa natin i-let go eh. Okay. Sabihin natin matatapos na ang mundo, Kurt, kasi wala na si Abando. Last year kasi alam natin na... Ayaw i-let go si Abando! Alam natin kay Abando pupunta yung bola pag endgame. Sabihin natin matatapos ang mundo, sino ang titira mula sa Letran Knights? Kumbaga po... Kung meron mabigyan man ng opportunity na mahawak po yung bola, titira ko po talaga. Yeah. Ikaw talaga. Oh. Okay. Sabihin mo yung pangalan mo. Sino? Si Kurt Reyson. Yeah! Huli. Kurt, maraming salamat. There you go. Letran Knight, Kurt Reyson sumali sa atin dito. Siyempre, sa Game On.